Ano yan ka? Sinumod yan? Standard. Ano? Standard. Standard. Ano? 79. Okay. Nakareko sumang din natin maka. Eh mo ingay ko ako maglublog siya. Ay babayo magpanglublog. Sana ko mo. Pagtabangan sa niyo. Ganso sa iyo. Bisa niniki-niki. Ay buka pa ka Rizal. Kasi buka o ikaw. Disco ka, disco. Oh, disco, disco. Ya, oh, kudak-kudak.
dapat buka. Isinong may kaya kita ato patasin ko na katukon. Ayaw na ko ka kung kita mabuko. Isinong may kaya kapan. Ang ariwang mo ito katakan. Ako makas. Makas kita kaya mo. Bagyan ipagay mo ng patato bato. Ayaw mo hindi na buwan. Yak ni Rosa, takad ka. Biasa kita.
Lola. Kung itong asit yung ikaw sa marara. Na, piyatasan niya pa mo, gato. Kaya na ba kaya? Kaya, sapaya. Ay, Naghulas lang. especially ko stuig. Especially ko stuig balo. Pag Ay, mayroon na balo, bujang nindakod. Na, piya na kuno. ako nung kaman, pairan tayo lasan. Ay, diaway sa narab. Sweet rice.